What is good, Shino Hoodie people? This is Powerful Muscle Stress TV, and for today's episode, I'm gonna do another tutorial. At ang gagawin po natin today is maglilinis po tayo ng ating mahiwagang helmet. Ito ang Spyder Arrow, by the way. So, ang unang step gagawin po natin, guys, is tatanggalin natin lahat ng mga bagay na maaaring pag nabasa ay masisira. So, in this case, it's just my setup for my intercoms. Let's go ahead and jump right into that. So, tanggalin muna natin. So, ang unang gagawin natin po, guys, is since magdi-disassemble tayo or deassemble whatsoever, tanggalin muna natin mga lining. At nga pala, ang ginagamit kong helmet ngayon is ay isang modular na helmet. So, kung siguro isa sa mga bagong inyong mga helmet, most likely, tatanggal ang kanyang lining. Tanggalin muna natin ang inner lining. So, once natanggal mo na ang inner lining ng helmet mo, kung matagal-tagal na ang panahon na nakalipas bago mo siya linisin ulit or nililinis ulit, mapapansin mo na madumi yung kanyang loob. So, ang ating solution lang dyan is gagamit tayo ng fiber cloth or whatever this is being called right now, and just simply use baby shampoo. Mamaya ipapakita ko sa inyo yan, yung step-by-step process. Pero ang mga kailangan natin obviously is an old toothbrush, baby shampoo, got one of those, dito, kalimutan ko yung tawag dyan eh. Basta, at para sa visor for protection, what I'm using is Microtex VH Guard and Microtex VH Polish for protection ng visor. Next, ang gagawin natin mga kaibigan is tatanggalin na natin po ang visor. Both visors. This helmet right here has the second visor for sunscreening. Tatanggalin natin yan. So, unang visor na tanggalin na natin. As you can see, medyo dirty siya. So, tabi lang natin yan. Next is the sun visor. Right there. So, itaas muna natin to. And then, pull down natin to ng junti-junti. And then, just like that. Pero, syempre, dahan-dahan. At as you can see, madumi na din siya sa kabila. So, it's time to clean it up. Okay, so now we have disassembled our helmet. Now it's time to boil up some water, make it warm, and ibutang ang baby shampoo. Explain ko muna kung ano mga bagay na kailangan natin. So what I'm using is dalawang microfiber na cloth or mga pamunas na nakukuha sa pagbili din ng ganito, kumbaga. So dalawa akong meron yan. Isa para sa paglilinis ng helmet mismo, tsaka isa para sa application ng mga protection products natin. I'm using Microtex VH Polish, which is like a visibility and protection para sa mismo visor. And then yung VH Guard, pampa-coat, kumbaga, for UV protection. Meron din tayong lumang toothbrush para sa mga, para sa mga ganitong bagay. Yan, kailangan natin i-brush yan. So, dito. And of course, here as well. So, yan, lilinisin din natin yan. So, dito sa likod. Okay. Sumunod dyan is ang ating baby shampoo. Pwede kahit anong brand, basta baby shampoo. Kasi what we have to have is a low concentrated type of shampoo para hindi siya ganyan kahirap ibanlaw sa ating mga linings na mamaya hugasan natin. So again, magpapakulo tayo ng tubig ngayon. Mamaya, ibubusan natin dito yung baby shampoo. Haluin natin ng konti. And then, ilalagay na natin ang isang ating panlinis na towel, kumbaga. Sabay-sabay natin sila lilinisin dyan sa loob. So, nandito na ang aking bucket of water. Actually, konti lang, kahit siguro mga sabihin na mga 3 liters or so.
pwede natin ilagay yan sa bucket. What I'm doing right now is maglalagay tayo ng baby shampoo approximately maybe, ewan ko, basta naglalagay lang ako sa point na alam kong parang tama na, right? Again, magdadagdag pa tayo ng warm water na kinukulo ko parang ngayon. So, lagay tayo ng shampoo. Yeah, that should be it. This should be it. After ka maglagay ng shampoo, saraduhin mo, tabi mo, and then basically mix up the water. Mix up the water. Now, I just wanna note na this is the way I do it. So, kung may ibang paraan kayo, for example, hindi nyo kinukulo ang tubig na yan para sa mismong line, it's totally up to you guys. I'm doing this to make sure na, you know, the dirt does get out, basically, with warm water. So, ngayon, once na mix mo na yung mainit na or warm water with the cold water from earlier, pwede mo na dyan i-dump in ang iyong mga lining. Check the temperature kung kaya ng kamay mo. Kung hindi, tayin-tayin mo lang. So what I do first is nilalagay ko siya dito para ma-soak in siya, para maging mainit, pamatay mga mikrobyo, no? Yan, ginaganyan ko muna siya bago siya talagang i-squeeze because that's how you actually, parang kinukusot mo lang yung mga line, parang ganun lang siya. So ang ating panglinis mamaya dito sa mismong helmet natin, ito, okay, ibuhos muna natin yan dito at medyo manlawin natin kasi itong gagamitin natin mamaya pampalambot sa mga greases doon sa helmet mismo. Ang init ng tubig, fudge. Kukusot ka lang naman, kukusot. Dito pwede sa, hindi siya kasi pwede sa washing machine kasi sira. Kung mapapansin ninyo, ito na nga may nasira na part eh. So dahan-dahan lang tayo po mag-squeeze. And it's hot as hell. Ooh, shoot. Okay, so pwede na to. Babababad ko lang muna siya sa mainit na tubig. Now, let's focus on cleaning up this helmet. Ngayon, ginawa natin konti is binabat natin siya sa towel na mainit. Kaya, iyan na naman natin. Punasan natin yung exterior ng helmet. At again, para sa protection ng helmet mo, I don't suggest mag-add ka pa ng kahit anong chemical. Kumuha ka lang ng basahan na ganito. Kumuha ka ng mainit na tubig, baby shampoo, squeeze it up, and do it like this. It's the best way you can do it. So, pagkapunas mo, pwede mong gawin, punasan mo ulit kung trip mo. Hindi naman, it's fine. Now, let's move on to the brushing. Here. I usually don't do it kasi hindi naman required talaga. Okay, balik naman tayo dito sa ating mga lining. Ngayon, oras na para banlawin sila. I suggest mag 2 rounds ka ng pagbabanlaw ng mga lining ninyo kasi baka mamaya may naiwan pang sabon sa loob. So, balikan ko na lang kayo after ako magbanlaw ng aking mga
lining. My suggestion, by the way, is you can do it either under running water or pwede din sa bucket ng tubig. Nakita nyo kung gaano kadami na siya ngayon. So, balikan ko na lang kayo, okay? Ngayon naman, ang gagawin lang natin sa mga visor natin, napakasimpleng bagay lang. Kumuha lang tayo sa kanina, yung pamunas kanina, punasan lang natin, yun lang naman talagang kailangan gawin. Pupunasan mo lang siya. And again, this is warm water that we're using. Tapos na nating ibanlaw ang ating mga linings at kung makita ninyo medyo roughed up siya. So dahan-dahan lang natin dapat gawin yan na. Pero now it's time para ipa-dry at napakasimple ang gagawin natin. Ilagay lang natin sa ipitan. Tapos ang pinaka the best para sa ganito para ma-dry talaga siya ay overnight. Okay? Kung gusto nyo po ay isabit nyo sa loob ng bahay or let me say indoor, pero mas maganda pa rin talaga kung outdoor siya sa may hamahangin. Okay, so iwan nyo lang yan. Once na natuyo ng iyong helmet tsaka tapos ka na mag-ayos ng visor, i-install na ulit natin sila. So that's pretty much it for my video for today. Thank you so much again for watching. Make sure to subscribe if you would like to have more videos like this. Also check out my other playlists that I have on my channel. And make sure you subscribe. Goodbye. Together.